Ayun, meron. Oh, malaki. malaki. Original. Ay, thank you. Grabe. Lumot po ni Idol ang nakabangon dito. Ayan. Grabe. Ang laki oh. Dalawang ganito nahuli dito ngayon mga katoy. Ay, ilan ba? Ilan nakawala sa'yo, Katoy Mar? Dalawa. Update natin yung mga huli namin mga katoy. Ito yung mga huli namin mga katoy. Oh. Mga huli nila pala. Ito yung aking mga katoy. Oh. Yun, isang palang araw ulit sa inyo mga katoy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin. Bali kukuha muna tayo ng ng lumot. Yan mga katoy, oh. Pampain ng tilapia. Dito ko mati kinuha yung lumot. Tatry natin ito mati sa bagong ilog. So shoutout tayo dito mati para pagdating doon tuloy-tuloy na yung gano'n natin. Baron TV yung shoutout. Michael Burak yung shoutout. Godwix TV yung shoutout. Arnel Sarmiento. So, maraming salamat kuya sa mga accessories binibigay mo. Thank you. Kuya Bilog yung shoutout. Easy Adventures yung shoutout. Peace Moto Adventures yung shoutout. Shoutout kay Colombo yung shoutout. Uniqus TV yung shoutout. Peter Pan yung shoutout. Wild Tranger KSA Vlog yung shoutout. Kabiwas TV yung shoutout. Anjanit Santos yung shoutout. Isla Riders Group yung shoutout. Yun, maraming salamat mga tayo sa mga support nyo. Ipa-support na rin po mga tayo sa mga kasama natin mga vloggers dyan na nagko-comment. Ayun, shoutout pala natin yung mga magsugid natin mga silent viewers. Yun, at saka mga bawang subscribers natin. Thank you po sa inyo lahat. Tara mga tayo, bali update na lang tayo pagdating sa spot. Tara. A few moments later. Ayan mga tayo, dito na tayo sa spot. Ayan, dami anglers. So. Yan si Papa Ching. Yan. Kuya. Ayan si pala, si Kachoy Delmar. Oh. Nandito. Si Kuya Bilog. Oh. Andoon. So bali, mga tayo, binigyan ako ni Papa Ching. Oh. Pang night fish ko daw. Mapapalaban to mga tayo. Ganda pati mga siya. Mga chinaruya siya. Chinaruya lure, you know. Naku, mamahalin to. Mahalin yan. Wow! May ilaw yan eh. Mamahalin to. Tingin talaga kay Papating yan. Thank you, kuya. Tara, start na tayo. Ay, ala. Ang dami palang nahuli na. Oh. Ay, sus. Oh. Ganda mga ulan pala dito mga toy. Oh. Mga original. Lah. Ayos. Oh. Ano yan? Lah. Uy! Dali kagad mga toy, kakarating lang natin. Ipapating. Magandang pangitain na talaga. Ayan oh. Oh, grabe yung Kachoy Delmar, grabe. Diyos ko. Anong klaseng mamaw yan? Ang lumot dito oh. Yan. Yan na mga toy, pagos-agos lang tayo sa mga to. Ay, isa na kayo mga toy ha. Medyo maano yung bata kasi maingay tayo. Yan. Yan, shoutout nga pala kay Kuya Ronnie. Nagpairam sa atin ng fishing rod. Kasi yung Armalite, BB Armalite natin, continuous na yung putok. Ayan na mga toy. Uy, sus Mariusip. Naku, chinilas mga toy. Yung pa lang. Binamano. Oh. Bakrang. Magandang pangitain niya mga toy. May chinilas na tayo, takbuhan na to. Kachoy Mar, sisigaw ka lang kung may plapla ulit ha. Iyan. Gandang iagos itong pamiwas ni Kuya Ronnie. Kinikibit lang mga toy, tinikman lang mga toy. Yun. Oh, uli mga toy. Oh, ala, nasira tong red drum. Nasira na yung yun mga tayo. Fictive talaga itong mga tayo. Lumot lang yung mga tayo, lumot. Lumot lang mga tayo. Sapat na. Okay naman na tayo. Makilagay muna tayo mga tayo. Nagamit na ni Kachoy Delmar yung babaran natin. May plapla na kaagad.
Oh, may plapla na kagad mo. Swerte ito. Ginamit na ano, babaran eh. Ay mga toy, ulit tayo, ulit. Yun. Pangatlong hagis. Oh, ang galing ng bata. Oh, nakakuha. Ang galing ah. Oh, mga toy, oh. Wow, shoutout mo si mama mo, dali. Ang grabe, hirap na hirap siya mag ano. Ang galing ng baby ah. Galing ah. Turo pa. Diyan, pinapasok lang dyan may mga sima. Oh, ang galing. Ayan na, kinakagat na ulit mga toy, oh. Siguro ano, Huli! O yan na naman, uhu! Huli na naman mga katoy. Mga original pati, oh. Wow! Grabe. Grabe yung lupit talaga ng lumot na to. Dalawa. Kaya na mga 3.5. Hindi na yan. Oh, naiwan yung hook mga toy, oh. Patay, sayang. Mag-iisang hook na lang tayo. Kaya pala mabigat yung pagbigwas ko eh. Isang lumot na lang. Isang, oh sige, kuha ka na, oy. Digdi ka na, oy. Kuha ka na, digdi. Ayan na. Ayan na. Ayan, sige, kuha. Nawala na. Yan na naman. Sus. Lumot ko ya, oh. Pagos-agos nga lang. Kaya yung iwaga itong lumot na tomato eh. Ano lang tomato, hindi siya yung mahaba na lumot. Hindi katulad yung sa mga talim ganyan, kay gilagiron, yun yung ginagamit. Ito medyo tamang-tama lang. Pinagbabawal na technique. Ah, marunong ka na rin yun? Hindi po, ginawa po ng isa Ay, namin tropa. gawain ng mga insi anglers yan. Kami lang may alam yan, alak ka. Siguro natututo ka na sa amin. Alam mo tayo yung mga pinagbabawal na technique yan. Ano yan mga toy? 100, pupunta ka sa palengke para di masirmulan ng mga ano. Solve na, may pangulam na yung 100. Oh, grabe, ang lalaki oh. Kagatin mo. Naku. Bakit? Wala na dumaan na Ah, may mga peri kaninang dumadaan. yung mga parang maliliit lang na dumadaan. Bubuo daw. Yan na, pera, yan. Ayan na. Sige. Kagitin mo, kibitin mo kagad. Ito kasi pa Ayan na. Uy, oh, huli oh. Ang laki oh. Yan ang plapla. Oh, grabing lumot lang yan mga toy oh. Ay sus, Ginoo. Oy. Ay sus, Ginoo. Oy. Uy, nga po oy. Oh. Sayang. Yan. Ang laki nun mga toy. Yan, paagos-agos ko lang doon mga toy oh. Sayang nakabuti. Sayang talaga na. Patagal-tagal yung dikibit. Ang galing ko nun. Papadintista pa yun. Papadentista na yung problema. Malaki na naman oh. Ah, grabe mga plapla mga toy. Uy, bro. Ikaw na naman. Ba, yung bata na naman oh, ang galing. Ang bata na naman. Dali, kanina tayo, dali. Ang galing mo naman. Ang galing ng baby oh. Nag-i-enjoy sila sa lumot mga tayo. Grabe mga plapla. Sabi ko na nga ba eh, pag kasi tirinay na natin tomatay na dito. Pangalawa na tong lumot na dala natin dito. Kaya binidyo ko sa inyo kung saan ko kinukuha yung ano, lumot. Kanina. Doon na rin tayo nag-shoutout kanina, di ba? Kasi dito tayo paano tayo rito. Medyo ayan na. Napicturan. Venus yan bata, ano? Pinahawak mo lang yung pamiwas mo, kinibit. Yun mga tayo, nagsitap ako pa ano, dalawang hook natin ulit para malaking chance natin. Uulan na para makakuha na tayo pang ulam. Ilang bibingwasin mo ngayon? Ah, kahit pang ulam lang. Kung saan boto nasira? So sa ano, Sukmon. Ayan mga tayo, yan na. Uy, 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 uy.
Ayun, meron. Oh, malaki. malaki. Original. Ay, thank you. Woohoo. Pangatlo. Ayos. Sige, ilagay mo yung ano. Bubaran, dali. Bigay mo sa kanya. Mapupuno na ata. Ayan ah. Tumato yan ako oh. Yan. Yung BBR malight natin. Wag natin ano. Pang ano ko sana. Kala ko ako lang mag-isa dito. Kaya dalawa. Nagko-continuous na mga to oh. Oh. Nadali to dun sa ano eh. Sa sukmo nung nakaraan. So pwede pa naman to. Kasi ako lalaban pa to. Papa-repair ko kay ano yan. Kay Kuya Paul ng China Merchandise. Yan. Shoutout nga pala kay ano, Kuya Paul ng China Merchandise. Sa may bandang ano, Manila. Sa may Quirino yun. Quirino. Sa may bandang Malate. Shoutout sa iyo kuya. Baka naman libre na lang yung ano. Paayos. Jokes lang. Yan. Sige. Sige pa. Yan. Huli. Uy. Grabe. Ayun, shoutout nga pala sa mga ano. Lucas family. Yan sila kachoy dito. Kasama na. Oh, kayo nagmumura to eh. Mura to eh. Oh, yan na. Huli! Mga kachoy, huli. Yun. Huli. Grabe naman na pupunta sa atin mga to eh. Mga good size lang na ano. Wala tayong bla-bla. Ayan o, may pagkain na o. Ayan. Tignan mo to, may pagkain na sila. Pag naming-wait ka lang kayo dito mga to eh, talagang asahan nyo na yung mga bata sa lubong sa inyo. Pero mga ano to, mababait yan. Ayan na. Ay, sayang yun mga to eh. Yan. Uy! Sayang. Ito video natin mga to kasi malaki. Oh, katulad nung ano. Grabe. Lumot po ni Idol ang nakabangon Oh, dito. ayan, oh. Grabe. Ang laki oh. Sus. Grabe. Sino nakahuli? Papa ni ano yan, ni Lucas, ni Bibi Lucas oh. Papalitan lang sila. Yung kanina, malaki rin yung pre. Oo. Grabe dito mga toy. Harvest ng mga plapla. Yun oh. Grabe. Sa atin okay lang yan. Lumot yan mga kasing ganda ng lumot na natin. Susunod magdala tayo mga tayo yung video mo ano. Oh, laki oh. Ayan, shout out boss. Shout out. Grabe, ang laki oh. Update natin yung mga huli namin mga tayo. Ito yung mga huli namin mga tayo. Mga huli nila pala. Mga huli nila pala. Ito yung akin mga tayo. Yung maliit lang akin dito mga tayo. Pero ito Delmar yung iba dyan. Grabe ang dami oh. Yung laki nung isa oh. Bro, mas malaki pala to. Para kayo nung sayo no. Grabe. Yan lang yung spot namin oh. Maagos na yan. Yan. Uli na? Boundary na. Ay, grabe yung pumasag to no. Ayos, jackpot. Oo nga, baka mamaya maubutan pa ng alam. Maya pa ako maaga pa. Jackpot ngayon si Kuya. Ang original pati, anak ko, maambon na pati. Tayo yan. Oh, pahain mo yan. Maambon na mga to eh. Hindi na tayo makakadali ng malaki ah. Kagatin nyo na. Kaya pala naglaylo, ulan eh. Oras na. Maaga pa eh, mga ano pa lang to, 4:30. 4. Kaso ulan. Ito? Oo. Oh, yun mga toy. Bali dito lang po muna yung ano natin, matuputol yung video natin. Maraming salamat sa pagsama. Madilim na pati oh. Bali putulin ko na lang muna kasi ano, kumikidlat, baka makidlatan tayo. Yun, malabo na pati. Thank you. Yun, shoutout kay Katoy Delmar. Yan, kay Kuya. Kuya, ano, uwi na tayo. Silent viewers pa natin si Kuya oh.
Thank you kuya. Delikado na, baka makidatan tayo. Solid supporters pala natin to. Kuya Prince Pabarlan, Talim PH, Kabiwas TV. Tsaka sino pa kaya? Siyempre si Rodjoy. Ayan. Thank you kuya. Yun, marami. Philip Robles pa kuya. Saldo Hits TV. Tsaka si Redim Thunders, baka naman, Bata TV. Yun. TV. Ayun, thank you kuya. Ulan na. Woohoo! Bye-bye. Ayan mga katoy, oh, grabe. Dalawang ganito nahuli dito ngayon mga katoy. Ay, ilan ba? Ilan nakawala sa'yo, Katoy Mar? Dalawa. Ayan, nahuli ni kasi JL, oh. Umabol lang siya, laki rin, oh. O yun, sige Katoy, ulan na. Thank you. Grabing spot namin mga katoy. Maaga pa, alas 4 pa lang, ulan lang kasi, oh. Diyan daw, kaso ang galing umuli nito, oh. Alin na, uli mo dito dyan? Ito? Wow, ang galing ah. Ingat, oh. Ingat, oh. Ang galing, oh.